Okay. Ayan, kain tayo po. Kain na, Greg. Alam mo, upay nga. Yung mga Ano wala mo? baboy. Ano pa rin baboy mo? Biik mo pa rin? Oo. Nandun pa sa request. Tingnan mamaya natin. Shout out, Ma'am Annalyn. Kain po kayo.
Ang Mike Video Vlog. Medyo Mike. Iba itong account mo. Mga unta nag-pop up ito sa akin kaya nag-subscribe na ako. Ayan, salamat po Ma'am Mike Video Vlog. Ito ang pangatlo kong YouTube channel. Ako si Waray. So dito tayo mag-usap-usap ng mga bagay-bagay na may mga gusto kayong katanungan. Dito natin pag-usapan. Kain po tayo, kain. Ma'am Regis dito tayo, shout out. Nagigising lang. Ma'am Brianna. Ayan. Diyan ko muna kayo ng mga jacket. Shout out, ma'am. Kain tayo. Saan ka lang dito past 10 PM na. Yung name mo nabanggit ni Luna kanina. Nawala isang araw pero bumalik agad. Anong sabi po na may video vlog? Ito na pagkain natin. Ha? Anong sabi ni Luna? Para pag-usapan natin ngayon dito po. Tapos mamaya natin reaksyonan.
Buko na kasi sila eh. Diba? Buko na sila sa mga kalukuhan nilang pinagagawa. Yung sabi ni Lola dito, hanapin daw natin. Mhm. Mhm. Banat ngayon, sorry later. Nastab pa ako. Sabi ko na nga ba, tatawanan na tuloy si Michelle Japina. Di ba? Ito na nga yung sinabi natin eh. Yung toxicity sa social media. Ang masama, nagsuray si Michelle Japina tapos pinagtatawanan na ng mga palaya. Sabi niya bumalik sila kasi ang nanggugulo binanggit mo. Gaya ka mo ni Payatas Boy. Si Pink daw ang nag-react mga ibang mga sariling paninindigan. I-topic mo yan mamaya sa reaction. Mm-hmm. Mm-hmm. Actually, point ko ito sila mamaya. Michelle Japi, ang topic natin mamaya is Michelle Japina, and then itong mga ahas ng kalanghap. Ang reaction natin mamaya si Kapiso and Michelle Japina, and then si Marilyn Chang, tsaka yung iba pa. Ikukumpara natin, no? Ma'am Shirley Ordas, shout out. Yun mamaya ang topic natin. Oo, pinagtawanan ng mga yan yung mga alaga mo sa mga panlaban nila sa reaction daw, pero di kasama si Lupit. Okay. Ano natin yan mamaya.
May pansit pa pala kahapon. Gusto pala nila yung pansit. Kasi nag-live din si Kapi, so balita ko may kinarma daw. Mhm. Okay, reaksyonan din natin. Mhm. May bagong mga sasakyan si ano naka-Fortuner Isuzu. Isuzu Fortuner. Okay. Reaksyonan natin tong mga video nila. Nagsayahan pala sila. Mamaya silipin natin ang kanilang mga live. Tapos itong live ni ano. So madami sila. Mhm. Okay. Pag-usapan natin ulit yung ano pag-usapan natin ulit yan live na yan doon sa live natin mamaya sa Jomart Vlog. Sa Jomart Boses ng Putong Pinoy. Kasi itong mga kalingap, ang pagkakaintindi nila, ganito ang pagkakaintindi nila, no? Ang pagkakaintindi nila, masaya sila kasi binalik yung nerd. Nalungkot sila nung tinanggal yung nerd, no? Tinanggal yung nerd, so nalungkot sila. Tapos pagbalik ng nerd, sumaya sila. Tapos, ang dating sa mga kalaban, katulad ko, parang nagdiwang daw ako nung nawala ang nerd. Tapos, talunan ako kasi binalik ang nerd. So, ganun ang dating sa kanila, no? So, mga ganun mag-isip, mga bulok ang utak, mga bubok. Tinanggal man nila at binalik, nangangahulugan po yan. Wala silang credibility. Walang credibility. Wala sa isang salita. Oh, wala isang salita. Doon sa mga ganyang bagay, pag mga ganyan ang patakaran, parang sa departamento, di ba? Nagsara ka, magbukas ka ulit, magsara ka, magbukas ka. Kahit anong paliwanag mo nun, isa lang ibig sabihin nun, pinagulog ka ng mga viewers. Ako, anong ikakasaya ko dyan sa sa pagsara nila at pagbalik nila, di ba? Ipapamulat ko sa mga tao na ang pinagagawa nilang mga pang magaling manipulation.
master sa mga ano, sila Panot Bagsik, LTV Bupel, Ballpoint na daw ang magre-race back sa mga nag-reaction sa kalangat na di naman member ng kinuha nila. Wala namang binatbat yung mga yun. Mm. Bubulihin lang natin yung mga yun. Malinaw yan. Ako, sus. Kahit anong sabihin nila na tinanggal tapos binalik. Ano ko dyan? Ang ano natin dito, ang pinag-aaralan natin dito, yung strategy nila. Strategy bulok. Yung strategy nila na bulok. Halata eh. Sala sa lamig, sala sa init. Pero ang pinaka-dahilan, asawa ng pera. Pero, ang dahilan, asawa ni pera. Review mo mamaya yung live ni Lola Nerd. Ma'am Eva Balde, shout out. So mamaya masaya ito. Kahit 10 reactionist pa ang itapat sa atin. Wala iyan. 10 reactionist versus ako. Bumuo si Bal ng 10 reactionist versus ako. Yan ang hinahamon ko sa kanila dyan. Magbuo siya ng kahit 20-50 reactionist versus ako. No, dapat ko ikatakot sa kanila. Wala naman mga kwenta mag-reactionist ng mga kalanghap ni ano, Bal. Tuloy po ang reaksyon natin. Yung, ano yan eh, ganito yan. Pinag-aaralan ko bawat bitaw. No? Sa mga defense nila, lagi tayo dyan may sisingit. Yung mga propaganda nila. Propagandang pangsarili. Pangsariling kapakanan. Yun eh. Mamatay sila sa galit. Hindi ako tutulad kay Michelle Japina na banat tapos sorry later. Tignan natin. At ganito ang diskarte natin. Kapag reaction ko, hahanap din ako ng butas sa mga reaction nito yan. Hahanapan ko rin sila ng butas para yun naman ang nila kakapahiya. Papahiya din natin. Totally, may mga kakampi naman ako na nasa grupo nila. Lamang pa rin ako sa kanila kasi mayroon mga kaibigan ako na nandiyan sila sa kanila. So yun yung mga nagbibigay sa akin ng informasyon. Kung ano ang mga nagagawa nila ng mga reactionist na yan. Kung saan-saan sila galing na grupo at kung saan-saan sila galing na ano. Bulgar natin yan. Yan, obra mga yan. No? Nagawa ko ng remix yan, pati si Cell TV yung tumutungga ng alak. Gawan ko ng ano yan, remix. Cell TV. Tumutungga ng alak tapos sinasawsaw sa kape yung kustiso. Yan. Gawan ko ng remix yan. Tapos yung ano, yung mga saltik yung mga reactionist ni Bali. Katakutan ko ba yung mga saltik?
Mga ganun. Yung mga Celtic, pinaglalaruan lang yan. Pinaglalaruan lang dapat yan. Paglaruan ko lang yan mamaya doon sa live ko. Ituloy mo lang ang panaglalaban mo, Jomar. Tama ka. Kawawa ang mga mahihirap na ginagamit nila. So, yun yung ano natin. So, hindi sila mananalo. Bakit po? Bakit hindi sila mananalo? Kahit 50 ang reactionist ang buuhin ni Val laban sa akin. Hindi yan mananalo kasi po, ang mga reactionist, ang pinaglalaban nila, ang pinagtatanggol nila, si Val. Tapos wala naman sila dun sa lugar. Di ba? Ako ang pinaglaban ko dito. Mga pobre. Ang ginagamit nila. Tapos, isa pa, binubulgar natin yung mga gawain. Mga gawain nila. Mga kalukuhan na mga gawain. Mga strategy. Bulgar natin yun. So, live tayo doon mamaya sa Jomar. Boses ng pobreng Pinoy, no? So, dito sa Ako Si Waray, ganito lang yung live natin kasi inaano natin to na hindi pa monetize. Ano? Birthday hindi sila yung naging grand kasi dahil sa kanya. Pero kaya pinagmamalaki niya. Dahil nila nag-iyakas sa drama. Ha? After talaman talaga siya. Madaming nag-iyakan dahil sa kanya. Third daw sila. Naman. Yes. Dapat lagi tatalihan niya kita. Si Bopel din, OMG ang timer, nagdiwang na. Mag-check natin sa Pilipinas. Nagsusumbong na Yawa ko sa mga bagong reaction. Anyway, 30 minutes na. Ako po ay pangsamantala magpapaalam. Live po tayo doon sa Jomar, Boses ng Pobreng Pinoy. So, abang-abangan niyo po. At syempre, hiningi ko ang inyong pag-like and share sa ating mga live para mas marami pang matauhan. Ano po? So, yun lang. Para mas marami pa tayong mamulat ang mata sa gawain ng Kalingap. So, hanggang dito na aking live, no? Bye-bye po.
God bless po sa lahat. Mamaya po live tayo. Bye-bye.